Hello guys, this is Arnold and I am the CAD Vlogger. Don't forget to comment, subscribe, click the bell button, and like. Sa video ito, didemonstrate ko kung anong meron sa user interface ng AutoCAD 2020. Pag start pa lang ng application, ito na makikita nyo. Start tab. Sa Start tab, meron siyang dalawang page. Create page, which is ito, at saka yung Learn page. Sa Learn page, may mga default videos na siya na makakatulong sa mga nag-aaral pa lamang AutoCAD. Sa Create page naman, makikita mo dito sa gitna yung Recent Documents. Sa ibaba niyan, mayroong maliit na toolbar. Mayroon siyang tatlong button. Kung gusto mong lakihan siya, makita yung image niya, yung thumbnail, click mo lang siya. At kung gusto mong mas malaki pa, click mo lang ito. Dito naman sa kanan is Notifications area. Pwede mo itong scroll up, scroll down for more informations. Down below naman, Connect area. Kung saan, pwede kang mag-login gamit yung Autodesk account mo. Dito naman, sa left, makikita mo yung templates. Pili ka dyan kung anong gusto mong template pag gusto mong start ng drawing. Usually naman, ang ginagawa natin, start from scratch. Click natin to. Ito na ngayon yung user interface. Dito sa taas, makikita mo yung application menu. Pag kinilik mo yung lalabas yung mga information dyan. Itapat nyo lang yung mouse, nakita nyo yung additional menu. Lahat ng yan, tuturo ko yan at madadaanan natin yan. Sa taas, makikita mo yung search command. Halimbawa, nag-aaral ka pa lang. May narinig ka, halimbawa, fillet. Type mo lang siya fillet. Yung fillet, dalawa yan. May 2D at 3D. Yan siya. Yung fillet, makikita sa ribbon tab, home, modify, chamfer and fillet drop down. Okay. Alis tayo dyan. Click lang kahit saan dyan. Yung fillet daw, nasa ribbon. Ito yung ribbon. Nasa home tab, modify, drop down. Ito siya. Fillet. Let's say, kinilik mo yung fillet, tapos itapat mo lang siya, bawa dyan sa chamfer, lalabasin yung tooltip niya. Yung tutorial niya kung paano mo siya gagamitin. Tapat mo lang siya dyan, hold mo lang for a second, at lalabas na siya. Alam nyo ba, na itong ribbon na to, pwede nyong baguhin. Kasi ngayon, naka-default tayo sa drafting and annotations. Kapag gusto nyong gumawa ng 3D, pwede natin siyang baguhin para lahat ng tools na gagamitin sa 3D, yun lang makikita nyo rito. Punta lang tayo dito, workspace switching, tapos 3D basics. Ayan siya. Lahat ng mga basic tools for 3D, makikita mo dyan. Ganun din, kapag tinapat mo lang yung cursor mo dyan sa mga icons na yan, lalabas yung tooltip niya kung paano yung gamit. Balik tayo sa drafting and annotations. Click lang ulit natin tong icon na to, tapos click yung drafting and annotation. Itong nasa taas na to, ito yung tinatawag na Quick Access Toolbar. Dito makita niyo yung New, Open the Project, Save As, Lot, Undo and Redo. Tapos, ito naman, itong drop down na to, pwede mong i-customize yung Quick Access Toolbar mo. Let's say, ang nakalagay dito, Layer, tanggalin natin, pwede ka magdagdag, let's say, Lot Preview or Properties, makikita mo yung Properties bar. Ito yun. Dagdagan natin Workspace, pwede mong dagdagan at bawasan yan.
Ito namang quick help. Lahat ng mga inquiries mo, dito mo lang i-type at lalabas na yon. Ito naman yung account ko sa Autodesk. Ito naman yung App Store. Yung mga pwede mong i-add-ins na pwedeng makatulong sa AutoCAD para ma-extend yung gamit ng AutoCAD. Ito naman icon na to para magkakonect ka sa Autodesk Online Community. At ito naman yung ganun pa din, Quick Help. Ito naman yung tinatawag na Standard Windows Control para sa buong application. Dito naman sa baba, ganun din. Meron ding Windows Standard Control sa bawat drawing na bubuksan mo. Itong area naman na to, ang tinatawag na drawing area. Dito sa kanto, makikita mo yung view cube para manavigate mo yung ginagawa mo, lalo sa 3D dimensional drawings. Sa baba niyan, makikita mo yung navigation bar, which is usually ginagamit for 2D and 3D. Ito namang ito na nasa kaliwa sa kanto, ito yung tinatawag na viewports control. Pag kinilik mo yan, makikita mo yung iba't ibang option. Ganun din dito. Ito naman yung tinatawag na User Coordinate System or UCS. Dito naman sa baba, yung tinatawag na command line. Let's say, type tayo ng circle or CI, lalabas yung mga options dyan. Kung C lang, lahat na ng command na nagsisimula sa C lalabas. Let's say circle, i-execute natin yan. Habang hindi ka pa nagkiklik, makikita mo dito yung mga options. So, darating tayo dyan. Huwag naman natin gawin yan ngayon. Escape ko muna. Itong arrow na to, may gamit yan. Left click saka right click. Left, pan-select. Pag ni-right click mo yan dito, sa drawing area, makikita mo yung options. Pag ni-right click mo yan dito sa toolbar, ibang option naman lalabas. Pag na-right click mo yan dito, iba din. So, bawat area dyan, may kanya-kanyang properties. Kung mapapansin mo, sa baba, makita mo yung layout. Ito yung ginagamit pagpa-plot, pag-print, pag-PDF. Ma-access mo yan kapag kinilik mo to, lahat ng mga layout na ginawa mo. Let's say dito, marami kang layout. I-hover mo lang yung mouse dyan, madadagdagin dyan. Mostly, ito ang ginagamit. Kasi nandyan na siya, makikita mo siya. Pwede mo siyang i-rename. Right click mo lang, rename, at mayroon pang iba-ibang options na pwede mong magamit dyan. Dito naman sa kanan, makikita mo yung tinatawag na status toggle bar. Pag naka-blue, kung makikita mo, ibig sabihin, naka-on siya. Yung mga naka-gray, naka-off. Bawat bar na yan, may kanya-kanya silang options. I-right click mo lang at makikita mo na siya. Pwede mo rin siyang dagdagan at bawasan. Sa pamamagitan nito, lahat ng mga naka-check dyan, ibig sabihin makikita mo rito. Let's say idagdag nating line weight, automatic dagdag na siya. Ayan na siya. At dito na nagtatapos ang demonstration ko ng user interface of AutoCAD 2020.